Chief Risno, taga Tabon-Tabon, Leyte. Nag-graduate ako sa same course. Graduate in Bachelor of Commerce, major in Business Management. Member ako iton grupo na Colorhan Visual Arte na waray nun or Color Banwa and Kasi Arts Association. Nag-start ako pag-paint way back college days. Siguro local. Magatuwaray man gud ako nagkuhan local. O mga international influences lugod like Pablo Picasso, Salvador Dali, Rene Magritte. Amo later and before pero yun na waray naman ako bagat kuan ay naghihimula ko na akong kuan kalugaringon na focus ako yan na acrylic direct maaram kung ano textile direct ko mako-consider kung ano nga genre ako basta akong art amo na ito yan as well as itong ballpen gihapon. Nagbo-ballpen ako yan na. Tagon another medium aside from acrylic. Ako itong reality itong akong art bagat buwa kadaman. Mga dire kung ano't magkikita niya bagat dire pa amot there's behind it. Dahil na gana-gana kung may daka kuan bagat may daka na hunahunaan nga maupay tas maupay tayo mo kuan bisan di ka pa makakarigo, kung pagmata mo pala, matikang ka na ito. Or Daniel, ito, may inspirasyon ba? May nakapagat inuhugutan, kumbaga. Oh, depende. Artist, society, actually, dako gihapon. Kay itong mga artist, sa gyapitera nga nag-preserve itong kultura itong usa nga community. Itong artist nagpo-promote gyap itong identity itong sa nga lugar. Tigang hanuna nga dayon na dako na. Strokes, techniques, colors, mga na intense pa tas yan na medyo kalma na. Ngan concept gyapon baga nag-iiba tigang hanuna. At the present, baga, kalmado na. May dagyapon politics sa art. Pero di remote maiwasan. Another thing is, itong struggling time, stage itong pagiging artist. Ito, would nga, aga-agian mo itong maray kaparta. Ito madidirian mo, pero pinaka-maupay nga experience itong pagiging artist. Para kung bisan diri gud ako direct maging popular or famous dito basta ita akong laging kukuan niya ori nga adlaw maging respetado la artist makakahimo kay nimo art ayun ang pagulat don't wait others give you something para ito mo art makaka-produce kay nimo art pero danay kasi may dala kita mga projects mga extended program regarding itong art so itong government dapat sumuportera. And also itong mga art spaces like galleries and museum. I think itong LGU dapat maghatag ito yung rahaton kuan local artist. Mga tuwaray ibang good perfecto nga kuan para akon basta mag-practice lang, magpadayon. The more you practice, the more you discover. Ang mga damo tayong maiinkwentro, damo tayong mababaroan. Ada ka di na mag-grow. Padayon la. Ayaw kahulop. Ngan, diriton masayon niya. Diriton masayon. You have to learn. Educate to team kalugaringon regarding iton art. So, research and then practice. So, yung paman, make paghimuhin body of works. Kaya makonsider tim kalugaringon nga as artist kun waray ka body of works.